Hello, ngayon ipapakita natin kung paano tanggalin at install ang SJCAM sa buckle mount niya. So, first, gawin natin yung pag-i-install. Okay, so ito po yung buckle mount niya. So, as you see, naka-attach na po siya sa helmet ko. Okay, so kung ilalagay niyo po siya, okay, so ang gagawin niya po is ilalagay niyo lang kung ganyan. So, mas mabuti siguro tanggalin natin to. Okay. So, yung gagawin nyo, silagan lang dyan, tapos push lang. Yan. Yan na siya. Okay. As you see, nandiyan na siya sa buckle mount niya. So, yung tanong ngayon kung paano matatanggal yan, kasi ako nung bago pa sa akin to, nahirapan din ako sa pagtanggal. And it really takes time for me to figure this out. So, ang gagawin lang natin ay iangat lang po natin yan. Iangat natin ng konti, tapos i-push natin. Okay? Again. Gawin natin, iangat natin to, yung parang lever na to. Iangat natin yan, tapos i-push natin. Yan. Okay. Again. Pag-i-install natin, ilagay lang natin dyan, tsaka push lang. And then, hindi rin matatanggal. Pagtanggalin naman natin, push lang natin, pataas, pataas pataas. Tsaka, i-push natin pabalik. Yan. Pwede na siya dito sa the other side. Okay? Just push. Yan, lock. Iangat mo. Yan, i-push na balik. Okay. So, I hope natulungan ko yung video na to, and God bless. Please don't forget to subscribe para sa review ng SJCAM.